Hello guys! Welcome to my channel! Isang malamig na umaga na naman po dito sa Bansang Sinilangan at sana po isang malamig na umaga din po dyan sa Pinas mga kabayan. Kumusta po tayong lahat? Kumusta mga ka -FW? Sana po okay okay po ang lahat lalong lalo po yung mga kapamilya po natin sa Pinas. Guys, sana okay okay po ang lahat. Okay guys, ngayon na ah, pag-uusapan po natin yung tungkol dito sa mga interview po na pinalabas ni Boy Abonda para sa ating mga presidential aspirants po. Magbibigay na naman po ako ng opinion ko. So, kayo din po kababayan. Guys, may karapatan din po kayo magbigay ng mga opinions na gusto nyong ipaabot. So, ako sa ano ko, gusto ko lang din magpaabot. So, kaya... Uh, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, isubscribe nyo na rin po para updated naman po kayo sa mga videos natin. Click na rin po yung notification bell para updated kayo. At paki-like na rin po ng video. And guys, patuloy tayo, no. Uh, gusto ko lang din po itong ipaabot sa inyo kung ano ang magiging ano ang reaction ko dito kay Laini at kay yung sa ibang mga ano po. Particularly po kay Laini, Kasi yun parang masama po ang loob ko, ha. To tell you frankly, guys. Uh, masama yung loob ko kasi po sa asal niya. Na para siyang palingkera alam mo asal palingkera ang Lenny na yan kasi guys kung ikaw namumuliti ka hindi ibig sabihin namumuliti ka na sisirain mo talaga yung kasa, kalaban mo hindi naman po sa ganun guys eh pag namumuliti ka ka nga dapat ka magbigay ka ng kagandahan loob kahit, kahit dito sa kalooban mo eh ano na yun eh, parang hindi na maganda, parang sama-sama na. So, mabibigay ka pa rin, nagpapakita ka pa rin ng kabutihan, di po ba? Oh, kaya ganun po yun. I, kaya nga po, uh, bigyan mo nga ng, pong, ng, ano, politikahan mo lang, ganun, oh, pakitaan mo ng maganda. So, instead na kalaban, uh, yun pa nga, yun na nga po sinasabi, love your enemy. Ha? Huh? Love your enemy. Hindi ko din po maano dito kay Lini kung bakit ganun po ang galit niya. Eh dahil po ba yung magnanakaw? Eh ano ba yon Yung tawag dito guys. Manag magnanakaw. Galit sa ang magnanakaw. <laughs> do sa sinasabi po niya na ano. Yung bakit hindi dapat iboto si BBM. I may be late guys sa aking video. Sa aking mga reactions. Pero gusto ko pa rin po ipaabot yung aking opinion. Oh. 'Yun sinabi po ni uh, yung tinatanong po siya na kung bakit hindi dapat iboto si ano si Bongbong Marcos. Ang sagot niya po guys number one, sabi niya dahil sinungaling. Pangalawa, dahil wala po siya in times of difficulties. Ha? Sa anong paraan po si BBM sinungaling? Inang lugaw. e bakit hindi po ba kayo yun? na unahan alam mo na po. Bakit, ko, bakit po kayo lumalaban sa pagkapangulo? Noong una sinabi niyo po hindi, ayaw niyo lumaban. Never in your mind. Ha? E tapos lumaban kayo. May interview pa po kayo. Anong sinasabi niyo po? Tumatakbo kayo dahil po kay BBM. Ha? Bakit na takot na takot kayo na makabalik sa ano ang mga Marcos? Ano bang kasalanan sa ni Marcos personally? Bakit ganun na lang ang galit mo? Hindi ko mawari eh. Sumasakit ulo ko sa iyo, Madam. Alam mo, tuwing napapanood ko yung mga ano mo, sumasakit ulo ko sa iyo eh. Lutang na lutang, wala akong maintindihan kahit anong paulit-ulit kong iniintindi yung mga sinasabi mo, yung mga speech mo. Hindi hindi ko talaga makuha, hindi hindi ko talaga maintindihan. Hmm? Bakit ganun yung galit mo? Ano bang personal na kasalanan sa'yo? Kung tungkol lang naman yan sa politika, eh, dalhin mo na lang ng maayos. Sa magandang paraan na lang. Kasi sawa na kami sa mga ganyan eh. Mga Pilipino, gising na. Hindi nyo na madala sa mga ganun ninyo. Kaya parang awan nyo na po. Inang lugaw, ilang, inang, inang, inang leni. Yung kasinungalingan po, kasi nagduduro ka, isang daliri po ang idinodoro mo. Samantala, sa'yo tingnan mo ilan ang bumabalik sa'yo. Kasinungalingan mo, marami kang kasinungalingan. Anong sabihin mo in times of difficulties, wala si BBM? Hindi showy si BBM. Actually po, nauuna pa mo ka, karating po, ang mga ayuda ni BBM ka sa sa'yo. Dito na lang po tayo sa latest. Wag na po tayo doon sa mga nauna. Ha? Yung bagyong udet po hindi pa eh, hindi pa po nakalapag yung bagyo. Hindi pa naglandfall, hindi pa dumating. Nakapagripak na. Ready na po yung kampo ni BBM. Namamahagi po ng mga relief goods. Ha? Ano sasabihin mo nang wala? Ha? Nag-ikot si BBM nang walang dala na media man. Ha? Kaya yun ang sinasabi mo na wala in time of difficulties kasi ikaw ngayon nagsha-shine dahil sa dinadala mo ng mainstream media yung mga kameraman. Kaya nagsha ka. Hmm? Pero dito walang nagsha-shine. Pakitang tao lang yung pagsha mo. Ha? Dito wala eh. Ha? Wala dito kasi ganyan ang ginagamit mo. Hindi ito. Ha? Hindi ito. Ang ginagamit no. Pusong Pinoy dapat, hindi ito. Ano ka? Korean ka? Sa ads mo ginutugan ito ginagamit mo. Kakahiya ka eh. Nakakahiya talaga. Hmm? Hindi ka gaya mo po. Pumunta ka nga doon. Sa nasalanta ng bagyo. Pero anong dalaw niyo po? Ha? actually personally wala ako doon hindi kita nakita na pumunta doon pero yung mga dumadating sa akin din na may mga kamag-anak din pa kami doon na nakokonek namin po nagpaabot din po sa amin nakikibalita kami yun naman sinasabi po doon eh at saka kahit pa po mga government officials po dinideklara pumunta nga po kayo nandoon pero wala naman po kayong bitbit -bit kahit isang kahit isang ano ng lugaw eh Isang sandok ng lugaw, wala naman po eh. Anong bit-bit nyo? Kameraman, nag-selfie. Oh, ikaw na nga ang bida eh. Hmm? Da, alam, alam mo kasi, Vipilini, hindi dapat ang tinatakbuhan mo pagkapangulo. Dapat nandoon ka nag-artista ka. <laughs> si pang showbiz ka hindi public servant ang dating mo para sa akin. Ha? Mas nababagay ka na mag-model ka na lang. Doon, maggawa ka na lang ng mga drama, teleserye. Kasi kapag nagkukwento ka, nag interview ka, you're telling story. Ha? You're telling a story na wala kang makukuhang wala kang mapupulot na mga ano, moralison, kabutihan, kagandahan, or makaka-inspired. Wala. Huh? Si BBM, pumupunta siya kung saan nagbibigay. Dati ang Yolanda, ang administration dati ni Noinoy, ni Rojas, hindi po binibigyan ang takloban. Huh? Kasi nga daw Romualdez at Aquino ang administration. Ito guys ha, ipapaliwanag ko po sa inyo. Kasi ganito po yan. Bakit po nasabi ni Mar Rojas yun na Romualdez ka? Kasi doon sa, sa, sa mayor, sa ano ba yung si ano doon? Kasi si e, Imelda Emilda Marcos po is Romualdez. Tagatakloban po siya. Kamag-anak ni Emilda Marcos yon E syempre, kalaban nila. Kaya hindi nila, hindi nila binigyan. Hindi man lang nila iniisip sa milyon-milyon, libo-libo ng mga tao na affected ng bagyo doon. Politika pa rin ang nasa isip kahit nasa sakuna na. Kaya ito talaga guys ang anoha natin. E, hindi, hindi na talaga natin. E, ay naku Diyos ko po. wag na, wag na po talaga tayo magpapauto sa mga taon na yan. Ito, ito sa mga taon na, na nasa lanta ng bagyo ng Yolanda, ng Udet, ng kung saan pa. Please guys, uh, kayo mismo maging witness. Kung sino po yung nag-abot talaga sa inyo ng tulong. Ha? Alam mo, alam nyo, alam nyo po kasi, madam, yung tunay na pagkatao ng isang Pilipino, kahit sino na tumutulong ng lubos, ng mula sa puso, ay hindi nagpapakita at hindi sinasabi. Ha? Kasi yung nasa itaas po, ang magre-reward sa inyo, kung kayo tumutulong ng kusan at mula sa puso niyo Alam nyo po ba yun? Sa inyo tao, wala sa puso eh. Wala sa puso nyo yung pagtulong nyo. Kaya, anong aanohin ko sa'yo? Ano anong, anong pagmamalaki namin sa'yo? Gagaya kong OFW. Anong ipagmamalaki ko sa'yo? Paano kita ikakampanya? Ha? Kung sa ads mo lang, makikita. Ha? Alam mo, nakakahiya. Mismo madam ko pa. Nagsabi sa akin, Hoy, have you seen the ads? Of the Uh, Philippine running for the Philippine president aspirant. Ha? Huh? Hindi ako hindi pa ako nauuna maka, makakita ng ads mo. Kaya na ako ngayon na parang nakwa ano ako talaga na eh. Di eh, ano kita. Sayang eh. Hmm? Tsaka yung sabihin mo nag-shine. Oo, wala namang ano doon sa kung anong kasarian. Pwedeng maglingkod pero yung tapat at mga yung mula sa puso. Yung totoo na pag, paglilingkod at pagsiservisyo. Yun ang kailangan po, madam. Hindi po yung pakitang tao. Yung paninira mo sa kapwa mo, hindi nakakatulong sa'yo, lalong gumaganyan ang ratings mo. Hmm? Okay, huwag ka na magtaka. Huwag ka na magtaka. Hmm? nakakahiya na talaga. <laughs> ang dami mo na kapalpakan. Dahil sinungaling, dahil hindi nag-sashine? O ikaw na nga ikaw na bida. Ha? Ikaw na nga Talo. Ikaw na nga yung lutang. Ikaw na nga yung lugaw. Ha? Walang makukuha sa iyo mga Pilipino. Ha? Lalong lulubog ang Pilipinas. Sa dami na ngayon ng mga proyekto ng Administrasyong Duterte. Ayaw na ayaw namin mapapalitan si Pangulong Duterte ng kagayan nyo. Kasi alam naman namin na mangyayari niyan ulit eh. Talagang hindi naman itutuloy yung mga project. Ha? Marami na naman lalabas na istorya nyo pag kayo nakaupo. Ang hinahanap ng mga Pilipino ngayon yung magpapatuloy ng mga magagandang nasimulan ng Pangulong Duterte. At yun ay nakikita kay BBM hindi sa inyo. Ano ba? Ha? Dapat ma-appreciate nyo man lang kahit kunti na may nagawa ang gobyerno. Eh ikaw kaya, anong ipagmamalaki mo? Anong, anong, ipin, anong, paano mo ikaw convince yung mga Pilipino ngayon na ikaw may nagawa at ang Pangulo wala? Wala eh. Wala ka din namang maipapakita. Sira ka ng sira sa gobyerno, na ikaw mismo na nasa gobyerno, ikaw, ano ginagawa mo? Bakit wala ka ding maipakita? Dapat, kung sinisiraan mo ang presidente, ang gobyerno, ang pamamalakan ng presidente, dapat ikaw, meron ka na ipapakita maganda. Hindi <laughs> po ba? Dapat ganun. Ha? Huh? Dapat ganun. Kung nagmamagaling ka, nagmamalaki ka, dapat ipakita mo na ikaw mayroon ka. May legacy ka rin. O ano legacy mo? yung lutang. Di, ganun ka na nga. Hmm? Huh? Medyo ako okay okay pa ako dun sa interview kay ano. I, ito, si BBM, ano sinasabi niya? Kung tatanungin mo ako ng lahat ng tanong na yan sa lahat ng mga kaano ko, ang, ang sasabihin ko lang, hindi ako, nakiki, hindi ako, I'm not indulged in the negative Campa campaigning Ha Kasi ang message na gustong ipaabot ni BBM ay ang pagkakaisa, Would be an, a unifying nation. Kasi dahil nga sa mga kagagawan nyo eh, ang dami nyo mga black propaganda na yan eh. Ha. Na ngayon hindi na yan paniniwalaan ng tao. Kaya itigil nyo na. Itigil nyo na makuha na kayo. Hindi ba kayo napapagod? Ha? Huh? Kung ano kung makiisa kayo? Sa kasi, kitang-kita naman sa inyo na hindi kayo makapilipino. Wala kayong patriotism. Kasi ganyan kayo ng ganyan sa ads nyo. Oh, dapat ganun. Oh, diba? <laughs> Kakatawa kayo. So guys, yan lang muna i-share ko sa inyo. So, salamat sa panunood guys. Sana yung hindi pa nakapag-subscribe. Subscribe nyo na po yung channel natin guys. I-like yung videos at i-share. At saka, ingat na lang po tayo lahat guys. Kasi malungkot pa rin ang panahon ngayon. Ito pa ang politika ngayon na napakagulo. Ang daming issue. So, what's out for my next video guys? At saka, Ingat po dahil ang virus ay malakas pa. God bless everyone. I love you all. Bye-bye.